Hello Pilipinas! Magandang early morning sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. Weekend edition po ito ng ating weather analysis na araw po ng Sabado hanggang Lunes, Disyembre 14 hanggang 16, 2024. At ito po ay piniglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation, isa sa pinakamagandang educational institutions dito po sa Bicol Region. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa natin ang update. Mukhang meron tayong binabantayan na tropical wave. Nandun pa lang sa may Micronesia. At posible po ito maging isang ganap na low pressure system sa susunod na mga Miyerkules yata o Martes. Baka mag-form po siya bilang isang LPA sa may silangan o sa timog silangan ng Davao. Okay, babantayin po natin yon dahil may posibilidad po ito na baka maging bagyo at magbigay po ng malalakas na ulan at threat of flash floods sa bahagi po ng Mindanao, Davao Region, Central Mindanao, pati sa Zamboanga Peninsula. So bantayan po ninyo yung mga nakikinig sa ating analysis mula sa Mindanao. Mag-prepare po kayo. Kung meron po kayong disaster family planning o family plans, maghanda po kayo sa posibilidad na magbigay po itong malalakas na ulan since papunta po tayo sa mahinang La Nina. Hindi pa natin sure kung pumasok tayo sa mahinang La Nina o neutral pa po tayo o normal climate conditions o lanada, malalaman po natin yan. Sa Bicol, yung mga nagtatanong dito sa Bicol region, mukhang safe po tayo sa pinapakita ng mga computer models, but habang patawid po ito ng Mindanao, kung matuloy po ito, na sana hindi, ay magbibigay po itong malalakas na hangin dahil sa amihan, sa Kabikulan, malamig na hangin, na magpapatulong sa paghina itong system na ito. Okay, kasi ang pinapakita ng mga computer models ang iba, tropical depression lang, LPA, yung iba naman tropical storm, severe tropical storm hanggang minimal category 1 typhoon. So, we still don't know kung matutuloy po yan. But ang pray natin, sana mataas ang wind shear, malakas yung hangin, yung malamig na hangin mula sa amihan para pumasok sa circulation niya, hindi siya lalakas. Okay? So, yan pa i-pray natin. Usually, ang bagyo pag nasa Mindanao, ang effect sa atin, may mga konting ulan. Okay? Drizzles lang. So, yan po. So, ito po muna ang ating CropSat. Kahapon po ito ginawa. Valid hanggang bukas linggo ay yung diffused shear line po dito ay nawala na po. Kaya gumanda ng panahon sa Kabikulan. Subalit may panibagong surge po ng amihan na inaasahan po sa dulong Hilagang Luzon at Silangang Luzon. Magbibigay po ng mahangin na panahon. May mga although magandang panahon, mahangin po siya, malamig at may mga padaan-daan pong mga showers. Dito po sa Mindanao, Visayas, patuloy pa rin yung warm easterly surface wind flow. Nagbibigay po ng mga afternoon and evening rain showers and thunderstorms. But overall, okay naman po ang panahon sa umaga at tanghali. Sa hapon lang at medyo may chances of mga ulan. Ito na po yung binabantay natin. Isa po siyang cloudiness. Naka-embed po sa IDCZ at ito po ay mukhang naging isang tropical wave at posible maging LPA sa susunod na 3 araw. So, babantayin po natin yan habang papalapit na po ito sa may area po ng Western Micronesia. Kaya makita nyo dito sa fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page, itong tropical wave na nandito. Okay? Ito yung binabantayan natin na posibleng mag-form dito bilang isang low pressure. Dito po siya mag-form and then tatahak po yan, either Mindanao or Visayas. Huwag lang po umakyat. Dahil pag umakyat, apektado rin po ang Kabikulan. Ang maging weather po sa atin, habang dumadaan dito ang system na yan, ay yung hanging amihan, malamig na hangin na may mga maninipis na ulan. Okay? On and off. At may feel na po natin ang start ng December cool weather. Yung tinatawag natin cool, dry season. But dahil po meron tayong
papunta tayo sa La Nina. Gagawin po tayo ng mga pag-ulan din. Ito po yung latest zoom in satellite animation mula alas 7:30 ng gabi hanggang alauna ay easterlies lamang po dito sa area na ito. Ito yung mga ulap na natira ng shear line. May mga thunderstorms pa rin sa may Siruma at hilagang bahagi po ng Camarines provinces. Kasama po dyan ang Daet, Cam Norte. May mga inaasahan po mga rain showers and thunderstorms. Padaan-daan lamang po yan. Wala naman pong sustenido o sustained na ulan so far. Okay, dito rin po sa may central at southern Palawan. May mga thunderstorms po dyan na dumadaan. Now, ito yung ating wind and pressure forecast mula sa American model. At papakita natin na yun kung anong latest niyan. Ito ang Tignan po yeah, latest na po ito as of 8 PM na yon. At pinapakita dito sa forecast na yung amihan ay lalakas mamayang hapon, bukas, linggo. Maapektuhan din ang northern at central Luzon, although medyo pahina na siya. At ito na po yung LPA na mukhang mag-form sa bukas ng hapon. And then Monday, yan na po siya nag-form bilang isang active LPA sa may southeast of Davao. And then, yung amihan, patuloy pa rin sa duling Hilagang Luzon at sa eastern coastal waters ng Cagayan Valley, northern parts ng Kabikulan. Pagdating ng Martes, tama? Okay, December 17, yan na po yung LPA, mukhang northward, posible maging tropical depression, And ito yung amihan, stationary po sa may dulong Hilagang Luzon. Miyerkules, Disyembre 18, yan na po, mukhang nagma-fight pa rin itong LPA na ito. Mukhang maging TD, pero may surge naman ng amihan sa may Batanes, Bubuyan, at dulong Hilagang Luzon. Ang amihan ay bababa rin po sa may northern coastal waters ng Kabikulan. And Huwebes, December 19, which is 1, 2, 3, 4, 5 days now from now. So, posibleng magbago po ang mga forecast models. Dahil po, ito na po, mukhang maging isang tropical storm or even a typhoon. Dahil po, midget siya, mabilis yung development. That will be on December 19, Thursday. Panahon ng mga Christmas party. So, mukhang spoiler ito sa Visayas at Mindanao. Northeast monsoon pa rin dito sa may coastal waters ng Bicol Region hanggang Pulilio Island. Friday, December 20, yan na po. Mukhang iba na ang tracking ng American model. Kanina dito po siya. Sa area na ito. Pag ganyan. Latest na yon, mukhang dito na po sa may Caraga. Sa may Surigao del Norte. Siargao, Dinagat Island. So, yan po ang pinapakita sa forecast na yun. Since 1, 2, 3, 4, 5, 6 days pa siya from now. So, hindi pa po ito sure. Uncertain pa yan kung matutuloy po dyan. Kaya bantayin natin yan. Pag nag-less than 5 days to go, maganda na po tayo fully if affected po ang lugar natin. So, yan. Pinapakita sa Sabado, December 21. Tatawid po siya ng Central Visayas. Lalabas po sa Panay. Sa Negros. So, nako, delikado po ito sa area po ng Canlaon Volcano. Kung may mga kababayan po natin nakikinig dyan, mag-prepare po kayo. Mukhang magdadala pong ulan itong LPA o pre-Kerubin kung mag-develop po siya. So, ayan po siya sa may western coastal areas ng Negros Occidental. And ayan, medyo malakas ang hangin sa may Guimaras, Iloilo, Aklan. Sa linggo naman po, by the way, tropical storm na lang po siya, severe tropical storm. And then sa linggo, December 22, tatawid po siya ng gitna o hilagang Palawan bilang isang severe tropical storm or even a category 1 typhoon. So, maliit lamang po siya. Ayan po ang amihan. Talagang hinihikayat po nitong LPA ang amihan po sa Luzon hanggang Bicol. Okay? So, yan po ang forecast hanggang Monday, December 23. Palabas na po sa area of responsibility itong potential tropical storm na posibleng bigyan ng pangalan as Kerubin. Q-U-E-R-I-B-I-N. Okay, so amihan, ayan po. Posibilidad may shear line po dito. Baka magpaulan pa rin sa atin sa Tuesday, December 24.
25. So far, okay naman po. Stationary lang po ang amihan dito sa may dulong Hilag, Luzon at sa northern portions po ng Palawan. Okay? So, wala naman po so far pinapakita. After that, okay, so highly uncertain po yan. Now, yung European model, ito po ang pinapakita na yon. Halos wala pa kasi yung latest update. Tuesday, December 17, yan po, mag-form po siya bilang isang LPA. Same lang po yung hanging amihan dyan, lalakas yung amihan. Ito na po siya, December 18, maging sa Wednesday, akit po siya northward, tropical depression. And then, Thursday, December 19, and Friday, December 22, lalabot po sa may Davao region. At din dyan po ang medyo sabihin natin localized na amihan. Yung mga naiwan na lakas ng hangin mula sa high pressure sa China. Babalik na naman po yan. Yan po, meron na naman. So yan po, lalabas po siya dito sa may area po sa Lanao, papuntang Zamboanga, Sibugay. Sang TD o TS. Sabado, 21, exit na po siya sa Zamboanga Peninsula over Sulu Archipelago. Yan po ang amihan. Kita po ninyo, malakas pa yung amihan dito. Talagang bibigay po ito ng mga matinding mga pag-ulan. Okay. So, yan po ang latest natin. Palitan natin ito. Paano ito? Yun. So, 22, which is highly uncertain. Di ba natin show yan? Pero makita niyo ang blast ng amihan dito sa lugar natin. Okay, Luzon. Aabot po dito sa may Western Visayas. Dito po sa LPA. Dito po ang tracking niya, mukhang Davao region. Exit sa may Zamboanga Peninsula sa September 21 to 22. Monday, December 23. So, December po yan, Kaya minsan na-jumble ko yung mga words. Minsan September na sabi ko. Anyway, that's December. Okay, yan pa rin yung depression. Bababa po siya sa may Sulu Archipelago. Sa may southern tip. Mukhang tatamaan po ang southern tip of Palawan. Parang similarity nung mga bagyo ng 2070 dahil sa La Nina. So, yan. Very affected po ang Kalayaan Island Group. Sa may spot list, malakas na hangin dulot nitong pag-enhance ng amihan. Bicol, may amihan pa rin. Wednesday, 29. Is that 29? No, 20, ano ba ba? No, 25, 26, and 27, which is very highly uncertain. Hindi pa ensure. Mukhang may sure line sa atin. But so far, iyan muna po ang latest. Sa stellarwave.com, European Model Ensemble, lahat po ay nag-agree. Mukhang delikado po ang Mindanao. Wala naman pinapakita dito sa area po ng Eastern Visayas at Kabikulan. Now, sa rain, wala naman problema for the next, pakita natin sa inyo for the next, kasi gumalaw ito. Yan. Sunday, may posibilidad ng another shear line sa atin. Konting ulan lang po dito sa Naga. Sa ibang areas, mga 10 to 20 millimeters. Monday, yan na po. May mga ulan pa rin sa atin dahil sa pagbaba ng amihan, mas maging malakas po dito sa eastern coastal areas ng Cagayan at Isabela. So yan, mukhang mag-form po siya dyan. Wednesday, yan po. Tatak po ng Mindanao. Magbibigay po ng more than 100 to 200 millimeters na ulan. 100 to 200 ang range. Posible magbigay may mga landslides kasi kung talagang saturated na po ang lupa, talagang naturally, masisira po talaga yan. Magkakaroon ng landslides. So, mag-iingat po tayong lahat dyan sa Mindanao. Posibilidad magbigay ng more than 100 millimeters na ulan sa bagay niyan. Yung color purple, yung pula, up to 50 millimeters lang po yung ulan niya. Bicol, may mga konting showers din sa may southern Bicol. Catanduanes, Vicac, Albay, Sorsogon. So, hapon po yan ng Friday. And then Saturday, yan po, labas po sa may Zamboanga, Sibugay, ang mga ulan na itong system na ito. Sabado po yan, December 21. Baka magbago pa po, napakalayo, more than 5 days. Pwede pa yun magbago.
Pati yan pinapakita dahil po sa amihan, mukhang ipupush niyan system towards the southern tip of Palawan. Sa atin, ayan po, epekto ng shear line. Ang shear line talagang kasama yan lagi ng amihan. Nauuna yan. Kaya may maulan tayo. Okay, so hindi na po tayo mag-move forward sa ating forecast since alam natin na mag-change pa po yan. Sa wave forecast, we expect na magiging maalon po ang susunod na 5 araw dahil po sa mga weather systems na binanggit natin, amihan, shear line, posibleng bagyo o LPA. Kaya dito yung wave heights ay umaabot po ng 4 meters. 4 meters sa kabila. Medyo mapanganib po ito sa mga maliit na sakyang pandagat. Dito sa may central waters ng ating kapuluan ay mukhang kalmado hanggang 1 metro lang po ang wave heights. Okay? Dito sa ating bansa. So, yan muna po ang ating latest. Kailangan natin magpahinga. It's almost 2 a.m. of Saturday. Ngayon tayo gumawa ng update. Medyo na late tayo. Maraming ginawa during the past 24 hours. And we hope to be back this Monday to give you the very latest on that LPA. And possibly maging tropical depression. Bibigyan po yan ng local name as Kikuben. Sana hindi po matuloy para malusaw na lamang po siya para maganda po ang ating Pasko at bagong taon. So ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser at maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.